guys! Welcome back to my channel again. And for today's video, ang gagawin ko is i-review ko itong nabili ko sa Shopee na hair curler. Itong Nova Hair Straightener Professional Color Saver Technology Padding Iron. Yan, ganyan siya. Itong hair straightener na to, sabi, pwede raw siyang pang curl, pwede siyang pang straight. So, try natin. Tignan natin. Mag-work na siya. Ayan. Pag-open natin, ganyan siya. Tapos, meron siyang ito. Okay. Ayan. Ganyan siya. Ay, ito yung pang curl. Tapos, ito yung pang straight niya. So, itry natin. Kung gagana ba siya. Kung worth it ba itong bilhin. Ayun. Start na tayo mag-curl. Isi-section ko lang yung hair ko sa dalawa. Ito gagamitin ko na itong hair clamp ko. Nabili din ito sa Watson's. For Watson's. Watson's is life. Yan, section ko lang siyang dalawang ganyan. And yun, after ko ma-section yung hair ko, patiin ko ulit siya sa dalawa. Ganyan. Tapos, suklayin muna natin. And, pinainit ko na pala to. Mga 2 minutes, mainit na siya. Yan, ganyan yung gagawin ko. Yan, mainit na siya. Yung gagawin ko is pitin ko yung hair sa dulo. Ay, ulit. Tapos, iputin ko siyang ganyan. Tapos, may lock to. Ito. Lock no. Para hindi mo siya ma-open. Para mas uminit siya. At mas ma-curl yung hair. Hintay lang tayo. Pasensya na sa mga manok na tilaong ng tilaok. Hapon na ano na natin siya. Guys, after 1 minute, kung siyang pinainit, i-release na natin siya. Ayan, ganyan yung curl niya. And para hindi matanggal agad yung pagka-curl natin, is gamit tayo ng hair Spraynet. Ang gagamitin ko lang is itong Young's hair Spraynet extra super hold. Spray ko lang siyang ganyan. Konti lang. So, ito naman kabila. Ganon ulit. Yung tulad ng ginawa natin kanina. Tapos, ilak natin. Diba ang cute ng pagka-curl niya? Eh, itong pang-curl na to, ang bilis na uminit, in fairness. I-release na natin siya. Spray. Then, sunod ko naman is itong nasa taas. Yun guys, ito naman, itong nasa front na hair. Same ulit. Ingat lang kayo kasi mainit siya.
I-block ulit natin. I-release na din natin siya. And spray ulit. Grabe, kailan kaya maubusan ng motor dito. Ang ingay-ingay sa labas. Ayun, release na din natin. Shopee natin ulit ito. Tapusin ko lang, gawin ko lang din ito. So, kulay ulit. Okay, i-release na din natin siya. Lagyan ulit natin ng hairspray. Ayan ang curls natin. So, sasabi ko naman na satisfied ako sa nabili kong hair curler kasi talagang nakakapang curl siya ng hair, saka mabilis siyang uminit. Hindi mauuna uminit ang ulo mo. Ayan. Saka maganda rin yung pagkaka-curl ng hair. Make sure lang din na meron kang hair sprayer kasi para mas matagal yung curls mo. So, ayun guys. I-recommend ko to. Saka mura lang siya sa Shopee. So, ilagay ko lang din sa description box kung saan ko siya napili. Ayun guys. Tapos na ako mag-curl. And, i-end ko na din tong video. Pero before that, make sure to like and subscribe. Thank you so much for watching.